Ito guys, meron akong home service na CRT TV 21 inches flat slim sharp. So tinatanggal ko muna siya ng housing, tapos tanggalin ko din yung kanyang board kasi wala akong lamesa na pwedeng paggawan. Saka ito trouble ko din muna bago ko ipakita sa inyo kung ano yung papalitang pyesa o ano yung pyesang nasira. Okay guys, nakita ko na yung pyesang nasira. So itong regulator IC inangat ko na, kaya pala no power itong TV. So ang gagawin ko na lang dito, i-check ko na lang kung may 300 volts siya dito. So kung walang voltahe yan, kailangan muna natin buhayin yung supply para malagyan natin siya ng 4 wires. So ayan guys, umpisaan na natin. Tatanggalin ko na itong kanyang regulator IC. Ngayon, maglalagay tayo dito ng 4 wires. Yung setup natin ng 4 wires ay automatic na siya. Hindi na siya i-adjust dito sa trimmer. Ayan. Kumbaga ay diretso na. Wala na tayong i-adjust. Kasi kung i-adjust pa natin dito, sumobra tayo ng pihit, baka may masira lang tayong parts, no? So kasi pag nagpihit tayo dito, kahit konti lang, ang taas agad nung voltahe na naidadagdag niya. Yung gagawin natin ay automatic na lang natin. So ito yung ating gagawin. Yung itong PS817 na to, itong optocoupler, iaangat natin yung yung kanyang paa dito, itong pin number 1, yung pin number 1 at pin number 2 dito sa secondary niya, tapos itong naandito sa na to primary, ito yung pin number 3 at 4. So dito tayo mag-aangat sa pin number 1 at 2. Tapos itong wire na blue at yellow na ito, tatanggalin natin, kukunik natin dito sa paa nung PS817 ito. Kukunik natin dyan. Tapos itong PS817 nitong ating board, iaangat natin yung 1 at 2. So iaangat natin to, hindi na natin to gagamitin, at yung optocoupler ng ating module ang ipapalit natin dito. So ayan guys, ihang ko muna itong kanyang PS817 niya. Ihang ko muna doon sa secondary. So ihang ko muna to. Ayan, pin number 2 at 1. So guys, may ihang pa tayo dito yung kanyang B plus. Ayan. Ito yung kanyang B plus. Iyahang natin to. Ito B plus nya. Para kung sakaling kung sakaling para maobserbahan natin yung kanyang kanyang B plus, kung okay na yung voltahe nya. Tapos para hindi mag-oscillate tong ating horizontal. Kasi kung hindi natin to ihahang, pag buhay na yung ating power supply, mag-oscillate tong ating flyback, baka ma-discrash tayo, kaya ihahang muna natin to. So ayan guys, yung tinanggal ko. Ayan, ito yung sa regulator IC na inalis ko. Kaso napakainit nung panghinang na nagamit ko dito, kaya umangat na yung yung kanyang foil pot. Ayan.
So pag ganun, maglalagay kayo ng 4 wires, tatanggalin nyo muna yung regulator IC. Ano, o kaya yung MOSFET nya. Tatanggalin nyo doon sa board, tapos saka kayo maglalagay ng 4 wires. So ayan. Naya-alis ko na itong kanyang PS817 ito, yung pin number 1 at 2. Tapos naalis na rin itong kanyang regulator. So ang ating ano diyan, ating paglagay ng 4 wires, yung red wire natin dito natin ilalagay sa ano, collector, or yung ating ano, drain ng ating MOSFET. So ito ay papunta dito sa collector, or dito sa collector ng ating transformer. Yan. Tapos itong black na ito, yan, itong black ilalagay natin dito sa negative side ng ating main filter capacitor. Then itong yellow at blue, kukunik natin dito sa paa ng PS817 dito sa secondary. Tapos yung kabilang dulo nitong wire ilalagay natin dito sa PS817 na yung pin number 1 at 2 papunta na dito sa secondary. No. Para automatic na siyang ano, automatic nang magse-set kung ilang volts yung kailangan ng ating circuit. So ayan. PS817 ito. Ayan. Iaangat ko to para hindi na natin to gagamitin. Ayan guys. Iaangat ko na. Tapos, pagkaangat natin yan, palitan ko muna tong kanyang fuse. Kasi itong fuse nito, bloated na to eh. May jumper naman to guys, pinakita ko lang sa inyo na ano, bloated na tong fuse nya. So may jumper na yan. Bago kasi ako magpalit ng fuse, ginajump ko muna para in case na may shorted pa, hindi sayang yung fuse. So ayan guys, meron naman to, papakita ko sa inyo na may nabuo yung kanyang ano, buo yung kanyang 300 volts. So ayan, saksak natin. May jumper na ito guys, nalagyan ko na yung jumper yan. Kasi tinesting ko na yung kanyang power supply. Sira lang yung kanyang regulator. Nalagyan natin siya ng wire. Yan. Tapos, baligtarin rin ko to. Ayan guys, kuha ko na yung ating tester. Ayan. Ayan. Tapos susukatin natin yung kanyang yan. Busy tayo guys. Pindot ko na naman. So sasaksak ko yung TV. Ayan. Tapos sukatin natin kung may nakakarating na nga voltahe dito, yung 300 volts dito sa ating wind filter capacitor. So ayan guys, oh, 316. So okay itong ating ano, ito, dito yung supply natin nakakarating. Okay ito. Ayan. Nakakarating siya, pwede tayong maglagay ng 4 wires. Sunutin ko lang. Tapos i-discharge natin yung capacitor para hindi tayo ma-discrash siya. Ayan guys, nalagay. Ayan, dito naman tayo sa sa kanyang ano, dito sa ating module na ilalagay itong ating 4 wires. So itong ating ano na to, mamaya na natin ito ilalagay.
dito muna tayo. So, iangat natin tong pin number 1 at 2 ng ating PS817. Tapos lalagay natin itong dalawang wire na ito, ilalagay natin doon sa terminal niya. So guys, itong pamamaraan nito, marami nang gumawa nito. So yung yung aking ano channel, wala pang ganitong video, kaya pa-upload natin. And guys, iangat natin to. Ayan o. Ayan. Tapos, tatanggalin natin itong dalawang wire. Guys, tanggal ko na yung dalawang wire. Ang gagawin natin itong ano, kahit ano na dito sa wire nito, tatandaan na lang natin yung pin number 1 at pin number 2. So lagyan natin to ng lead, tapos lagyan natin siya ng wire, tapos itong isa yellow wire, itong yellow wire nya. Ayan. So yung pin number 1 nito ay ano, yung yellow, tapos yung pin number 2 yung blue. Ayan. Ito yung ating pin number 1. Then ito yung ating pin number 2. Itong yellow wire natin, lalagay natin sa pin number 2. Ito, pin number 1 ng ating ano, kabilang side ng PS817 ng ating main board. Yan, lagay natin dito. Ayan o, may nakalagay naman na pin number 1. Ayan, tapos itong blue dito sa pin number 2. Tapos ihinangin ko na lang yan. So yun guys, hinangin ko. So ayan guys, nanginang ko na. Ayan. So ayan, naihinang ko na siya. Review tayo guys. Ayan, inangat natin tong PS817 ng ating 4 wire module dito sa secondary nya. Tapos dito naman sa kabila, secondary din yung tinanggal natin. Ayan, tanggal din natin yung secondary ng ating secondary part ng PS817 ng ating main board. Ayan. Tapos ayan. So gagawin nyo lang yan ay yung pin number 1 sa pin number 1 at pin number 2 sa pin number 2 ng module natin tsaka yung main board, no. Tapos nakahang na ito, useless na to, hindi na natin to gagamitin. Tapos ayan. Ayan. Ilalagay muna natin to.
dali siyang ilagay. Okay, so and guys, itong black ilalagay natin sa negative side ng ating main filter capacitor terminal, tapos itong red ilalagay natin doon sa drain or collector itong ating regulator dating pinaglagay natin, doon natin ilalagay. So ito yung, kung papaliktarin natin yan, ito yung kanyang ano, ito yung kanyang drain, no? Ayan, no? Ito yung drain niya or collector, ano, papunta rin na yan dito sa ating transformer. So dyan natin lalagay yan guys, dito natin ilalagay yan, oh, dito sa part na ito yan, dito sa part na ito, dito natin lalagay yung butas na yun, yung wire yan, yun suot na. Tapos ito, hahanapan ko na lang siya ng paglalagyan. Ayan, yun o, may butas dun o. Ito, may butas dun o. Yun o, sa gilid. Ito o. Yun, may butas na yun o. Dito natin lalagay sa may butas na yun. Para malinis. Ipapasok ko na lang dito. Yun. Tapos ito, itong red lalagay natin dito, natanggal na. Ayan, oh. May butas na 'yon. Doon 'yan sa drain. Drain to or collector ng inyong regulator. Ayan. So ito drain MOSFET tong ano na 'to eh. Dito tayo drain. Ayan guys, nilagay ko na. Lagyan ko na. Tapos itong black wire lalagay natin dito sa ano, negative side ng ating main filter capacitor. Ayan. So nangin natin dito. And this. Review natin. Ayan. Yung ating red wire ilalagay natin sa drain or collector ng ating regulator. Tapos itong black wire ilalagay natin sa negative side ng ating main filter capacitor. Tapos itong yellow at blue wire diretso na ito do sa ating ano, do sa pin number 1 at 2. Ganun din dito yan guys. Pin number 1 at 2 yan. So ayos lang natin to. Ayan, para hindi ang itong ano na to, itong setup na ito, para hindi na tayo mag-adjust ng trimmer, para automatic na siya. So try natin guys, sukatin natin ulit yung voltahe. So ito yung ating tester, DC tayo. Tapos check natin yung voltahe. Saksako. Ayan. Check natin yung voltahe dito sa ating dito 12 volts to eh. Ayan. Ay, 16 volts pala ito guys. Ayan o, 16 volts. Ibig sabihin, okay yung ating ano, ating paglagay. Ayan o, nag-automatic na siya. Tapos itong B plus nya, ito,
Ito yung B plus niya. Yan guys, so 125 na. Yan. Tapos sukatin natin itong voltahe. Yan o, 12 volts. Tapos itong ating 16 volts supply ng sound. So sukatin natin itong main filter capacitor. So ayan. Yan o, 315. May 315 ako na susukat dito. Ayan. Ayan o. Medyo luwag. Ayan, 314. So, okay na ito guys. So, ayan. So, ayan guys. Ito lang yung setup natin. Ayan. Kaya ayusin ko na lang siya mamaya para hindi kumakalat yung kanyang wire, ano? So, sasaksa ko. Ayan guys, oh. Nag-blue na siya, oh. Ayan, oh. Patay natin. Ayan, oh. Bumayan natin. Ayan, oh. Okay na. So, nag-okay na itong ating light indicator. So guys, ilalagay ko muna yung board niya. Kasi, wala tayong na mesa kaya tinanggal ko kanina. Ayan. So, ilalagay ko muna yung board. Set up ko muna. Tapos, saka natin i-testing. So, ayan. I-post ko muna. Yan, ito guys. Set up ko na yung board niya. I-testingin na lang natin. Yan, ayos ko lang. Okay, yan. Saksak natin. Yun, nag-ilaw na yung kanyang ano, indicator. So, susundutin ko tong ano, channel niya kasi na may power siya dito. Nawala na yung pindutan niya. Yun, nagka-raster na. Okay na yung TV natin. Oh. Ayun guys, salamat sa inyong panonood. Mag-subscribe na kayo. Pindutin nyo na yung notification bell para lagi kayong updated sa susunod kong video. Salamat!